You are watching Pagkaing Pinoy. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto po tayo ng munggo at lalagyan po natin ito ng dahon ng ampalaya. At masarap din itong kapares ang tuyo. Para po sa ating ingredients, kailangan po natin dito ng dahon ng ampalaya, luya, sibuyas, bawang, patis, asin, at kamatis. At ang karne na gagamitin ko dito ay ang liempo. At syempre ang ating munggo. Ibinabad ko na po ito ng 1 oras. Lagay lang po natin sa kaldero at pakuluan po natin ito. Takpan lang po natin ito at hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot. Habang pinapakuluan ko ang munggo, papakuluan ko din ng konti ang ating liempo para mawala yung amoy nito. At pagkatapos ay hugasan lang po natin ito. Magpainit na po tayo ng mantika. At igisa na natin ang sibuyas, luya, at bawang. At ilagay na rin po natin ang ating karne. Halo-haluin lang po natin ito hanggang sa maging brown na siya. At kapag nag-brown na po ito, pwede na po nating ilagay ang ating kamatis. At lagyan rin po natin ito ng konting asin. Halo-haluin lang po natin ito. At itabi po muna natin ang ating sahog habang hinihintay nating lumambot ang ating munggo. At pagka malambot na po ang ating munggo, pwede na po nating ilagay ang ating sahog. Lagyan lang po natin ito ng tubig at hayaan lang po natin kumulo ng mga 5 minuto. Pagkatapos ng 5 minuto, lagay na rin po natin ang patis. Sabay na rin po natin ang dahon ng ampalaya. Takpan lang po natin ulit ito ng mga 5 minuto. At ayan, ready na po ang ating munggo. Sabayan mo yan ng tuyo. Masarap sa malamig at maulan na panahon. Para po sa exact measurements, pakicheck lang po yung description sa ibaba. At kung hindi pa po kayo nagsusubscribe, please consider subscribing at click the bell notification para ma-notify po kayo sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat po sa panonood.